siya guys. Hello guys, welcome back to my channel. Sa videong ito, kakaiba naman ang gagawin natin. Magluluto tayo ng dahon ng malunggay. Ayan. At ang ilalagay nating pang sahog ay pusit at isda. Tuyo na isda. Ayan. Tapos pinatuyong pusit. Ayan. Ito po ang ingredient. Ajinomoto. Simpleng luto lang habang nasa pandemic tayo. Ayan. So, ayan. At ito na po siya. Inuna natin yung bawang, sibuyas, tapos gata. Ito naman isang gata na to ay ilalagay natin to pag malapit ng maluto ang gulay at saka pusit at isda. Yan guys. Yan. So, bukas pa ang schedule ko ng aking paglabas ng bahay. Kaya bukas pa tayo makakabili ng gasol. Ayan. Yan guys. Ayan, nilalagyan na ng ajinomoto. Tapos ilalagay na yung isda at saka yung pusit. Ayan. Lalagyan mo yung pusit guys. So, nailagay na po guys yung ingredients niyan bago tayo nag-video. Ang ingredient po niyan ay sibuyas, bawang at luya. Yan. Tapos isusunod na itong gulay na malunggay. Tapos may magic sarap na ilalagay. Ay, tapos na pala, nailagay na. Guys, hindi po ito tutorial Pero yun, kung gusto nyo malaman yung ingredient, ilalagay ko sa description ng video na ito. Ayan. Ganda naman Uy. Na-miss ko yung ganitong lutuan. Yan guys, sarap tingnan.
Ang gandang tingnan ng, lutuan natin. Yan. Taas ng apoy. Nilagyan na ng konting asin. Yan. Ano siya guys? Sunod na yung gulay. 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 Ayun. Tapos, tatakpan ko ba? Ayun. Nahalo na siya guys. Yummy. Mukhang mapapadami ang kain ko nito. Mga 3 kanin. 3 platong kanin. So guys. Yan, malunggay. Gulay muna tayo guys. Yan. Sarap tingnan. Takpan muna natin. Yan. Takpan muna para maluto yung gulay. Ayan, nilalagay na po natin yung last na gata para mas malapot at mas masarap ang pagkaluto. Yan, yan na po yung last na gata. Una, yung sinabaw natin yung gata para makapagluto tayo. Ito naman yung last para maging malapot siya guys. Yan. Pusit at isda ang sahog. At tapos tatakpan ulit. Ay, hindi natatakpan. Okay, simpleng luto na I think mga 10 minutes lang to, tapos na to, luto na to. Ganyan lang kabilis guys. Kung meron kang pusit at ito yung isda, 10 minutes, luto na. Pwede ka nang kumain. Yan. Kaya natin guys maluto. Ayan, lagyan ulit ng konting ajinomoto. Yan, mukhang sarap. Sarap ng amoy. Gutom ako. Pangluto na siya guys. Parang mukhang lang, 10 minutes lang, ay 8 or 9 minutes lang, luto na. Ito po yung ulam preparation for only 10 minutes. Maximum 10 minutes guys. Ayun, running time 8 minutes pa lang guys. Ibig sabihin, madali lang maluto at i-prepare ang ulam na ito para tagumpay ang dinner. Na, luto na. 8 minutes, sakto natin 9 minutes. Yan, luto na.